Okay. Whoa, wow. Whoa. Wow. Wow, nakuha. Kusgana na. Kusgana man na. Siyempre kabuhin ha? Dili mahigtan? Dili mahigtan daan? Kuyawan ni mo eh. Mo lagi dako kayo. Guniti. Di ka mo kunin na. Kabuhin ako na. Unya na. Hindi ka higot na. So by using salt po, so tumutulong to na ma-dry up ang skin niya, and that would help us achieve yung medyo kahit a little bit of crunchiness sa ano niya, sa skin. I know iba yung I have a deep fryer din na oilless.
iba yon compared sa ating gagawin ngayon, which is totally lechon natin sa charcoal. Ito, medyo kailangan maintain ang ating heat para makuha natin ang ating desired na result. So, pwede nyo rin i-dry up ang skin using a paper towel. Ngayon, ang ating black pepper. So, in between po, naghuhugas na yan ng ating kamay para walang cross-contamination. Ito, Hondashi na powder. Ano siya? Japanese seasoning siya. Granules na galing sa mga bonito flakes, which is yung mga liit na isda. Organic siya. So, ito ang paborito ko na seasoning ngayon. So at this point, atin na siyang i-inject ng ating flavor. So yung brine na ginamit natin a few hours ago, yun ang gagamitin natin pagpasok sa mga meat ng turkey para very flavorful siya. So of course, gusto natin yung breast hindi dry. So tutusukan natin. So, gagamitin natin itong pole, metal pole, para sa ating turkey. Hindi kaya ng kahoy na pole, kaya metal ang gagamitin natin. So, ang ating challenge is dapat pasok natin sa bottom hanggang sa kanyang leeg. Okay? Let's do this!